Ano ako aswang? Hindi. Kaya mo gatas pa. Ano daw? Ito yung daw. Ano ka? Buti hindi ko balaan. School.
sa tubig. Yan. Tatay pa.
Okay sila? Ay. Wala. Tapos wala may sakaw na.
Bisan mo. La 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 la. Hindi na ako. Yun lang.
Mga bata. Hindi pa alam ng iyan. Hindi mo pa lang yan agay.
Kailangan sila ito, bro. Sila, kailangan sila. Sabi mo sila kahit, may sila ako. Sabi mo sila kahit. Ito mo nag-ibig na ano, Chris, wala pa man sila ako.
Nasaan na yung signal? Ano yung orange na signal? Ano? Eh?
Goy, goy sa balota. Putohon ta. Brel, ang kalo ha. Namin daw ko din na kalo dire, nagkadawala-wala kayo, pinanghatag ni man. Oh, goy.
Biniyahan naman siguro ka mo. Reyna, magbigay ka pa ng blind!
Kapalugay ka ulat! Hindi mo akong tulog sa ano. Kasi gusto ka gaway.
Ikaw ko bala para ikaw kapalo. Ano ba yan? Ito pinigyan. Berasa.
Ano yung nagsigla?
Thank you.